Hello and good day ulit sa ating mga viewers today dito sa YouTube channel, and my name is Jonathan Oracion, and nandito na naman ulit tayo sa isang episode kung saan isang unboxing na naman ang magaganap sa inyong mga harapan. So ayun, ano bang item ang ating i-unbox today? Walang iba kundi Samsung 24-inch LED monitor. Nabili ko nga pala tong monitor na to sa halagang 7,400 pesos sa PC Express. Any PC Express branch naman sila, pares naman sila ng price na 7,400 pesos. And in this video nga pala, hindi nga pala to sponsored ng kahit anong kumpanya. Ang pinambili po dito ay galing sa aking sariling bulsa. Pero kung may mag-i-sponsor dyan, maluwag po namin tatanggapin at walang problema. Kontakin nyo lang ako sa aking email address o kaya sa aking contact number na matatagpuan sa description below. So simulan na natin guys. Simulan na natin ang pagbubukas ng kahon. At yun, no? So ito na siya guys. So, out of the box, meron ka sa malaking styrofoam. Pagkatapos, yan na ating monitor. So yan, yan siya guys. You know, 24-inch monitor. So set aside lang natin. Hindi natin yung available na accessories. So yung monitor, meron ka ding HDMI cable, quick setup guide at saka mga manual at warranty card. So monitor stand, saka yung base plate, tapos yung kanyang power adapter. Iba na rin guys yung itsura ng power adapter niya, no, compared dun sa previous version na nagamit ko. Kasi yung gamit ko kasing monitor currently sa aking setup is yung ito din, 24-inch na Samsung. And yung adapter niya is meron pa nung haba. Ngayon hindi na, ganito na lang guys, so, diretso na. So yun, simple lang pag setup guys. Kunin nyo lang tong stand, buksan lang natin. Tapos kunin mo rin yung base plate. Meron na siyang screw dito guys, ayan o, makikita nyo. Kailangan nyo lang gawin ay slide yung stand, tapos iikot nyo yung screws.
Pagkatapos, kabit ang monitor. Pagtapatin nyo lang yung dulo, guys. Ayan lang siya. Yun. May marinig yung snap. Once na nag-snap siya, okay na yun. Tanggalin na natin to. And then, connect mo lang tong barrel connector dito. And then ito, sa kahit anong available na outlet sa bahay mo. Pwede to na 100 volts hanggang 240 volts. Pero check mo muna ha, always once na may dumating sa yung adapter, check mo yung adapter kung pwede nga siya. And then connect mo lang yung HDMI cable sa HDMI slot. Or kung VGA ang gamit mo, dito mo lang siya i-connect. Dito. So ayun sa specs ng monitor, actually hindi siya 24 inch, no? 23.5 lang talaga yung sukat niya. Pagka makikita mo rin sa kahon yun. Tapos ano pa bang specs na ito? Hindi ko alam, gamit lang ako ng gamit ng monitor ano to? Installing wall mount. So yun guys, for the specs naman ng monitor, check lang natin So wala. At para naman doon sa specs, meron siyang screen size na 23.5 inch. Tapos ang display nito ay sa flat. Meron kasing option ito pagka-curve yung kailangan mong gusto mo. And then the panel type is a PLS. And then ang maximum resolution nito is 1920 by 1080. Tapos color support ito is up to 16.7 million colors. Then meron siyang response time na 4 GTG. Hindi ko alam kung ano yung GTG. Aspect ratio is 16:9. Tapos viewing angle niya pang horizontal at vertical is 178 degrees. So meron kang malaking allowance para yung mga gustong tumabi sa'yo habang nanonood sa monitor mo, may able nila makita yung clear na image. Tapos ang refresh rate ng monitor nito is 60Hz only. Then so sa options nito meron kang game mode. Then yung FreeSync din, kaya kung naka AMD card ka, mas maganda kung ito yung gamit ng monitor mo. So sa interface naman, ito is capable of a VGA kagaya na nakita niya kanina, and then saka yung HDMI. Then pagdating naman sa power, sa power consumption lang nito is 25 watts maximum na yon. And then pagka supplyan mo, kagaya sabi ko kanina, is 100 to 240 volts. Pero make sure na check mo din pagka bumili ka ng monitors, check mo muna yung adapter kung kaya ba niya yung 100 to 240 volts. Minsan kasi 240 volts 200 to minsan kasi 200 to 230 volts lang yung available, hindi nila pwede yung 100 volts. So in terms naman ng weight, it weighs 2.8 kilograms pagka wala yung stand, and then 3.3 kilograms, then 3.3 kilograms naman siya pagkasama yung stand. So ayun guys, wag na natin patagalin to. Setup pa natin sa ating opisina para makita niyo yung setup ko ng dual monitor.